Sex Bomb Cheche, lalaban sa ballroom dancing sa Amerika. Todo ensayo ngayon si Sex Bomb Cheche para sa isang international ballroom competition. Natutuwa raw siya na kahit pansamantalang iiwan ng Sex Bomb, suportado pa rin siya ng grupo at ng manager na si Joy Cancio. Makichika kay Nelson Canlas. Excited sina Sex Bomb Cheche at ang kanyang partner na si Dennis C. Dahil sa susunod na linggo tutulak sila sa Los Angeles, California para mag-compete sa Emerald Ball Competition, isang international ballroom dancing competition. Tiwala raw sa isa't isa ang puhunan nila. Matatalim kasi ang mga dance moves na ibibigay ng dalawa. Magkakilala na kami 4 years ago. Tapos yun, hanggang sa naging teacher ko siya. And after that, we became very good friends. Then ininganyo ko siya mag-ballroom dancing. Dahil malapit na ang kompetisyon, todo ensayo na ang dalawa ngayon. Usually, we rehearse for like 4 hours or 5 in a day. Kabado ang dalawa pero lumalakas daw ang loob nila dahil todo suporta ang manager ni Cheche na si Joy Cancio at ang mga kasamahan niya sa Sex Bomb. Pinayagan naman po ako ni Ate Joy na na mag-compete tsaka 3 weeks. Thank you sa Sex Bomb din sa support. Malaking tulong po sa akin ito kasi if ever manalo mo kami doon, it's a prestige nga to. Nelson Canlas updated sa Showbiz Happening.